Good day mga boss and welcome to my youtube channel Sa video na neto ipapakita ko sa inyo kung paano Yung mga isi-check nyo kapag nawalan kayo ng headlight Or nawalan ng ilaw yung bumbilyan ng headlight nyo So ipapakita ko sa inyo yung mga dapat nyong i-check Kasi marami sa mga motorista natin Ganito yung problema nila Eh mahirap nga mag-drive ng walang ilaw sa gabi D Delikado Kaya ito mga boss, tuturuan ko kayo kung paano ayusin So, una, tatanggalin muna natin yung socket. Yung nakalagay dito sa ating uh, headlight bulb. Ito yun yung bulb natin. mo na yung una natin i-check bago yung lahat. Bago yung mga wiring or yung mga connection. Kasi yung iba, ginagawa, palit agad ng palit. Hindi pa nila chine-check yung mga, yung mga dapat na unahin na i-check. So, tatandaan nyo lang kung nasan nakapeste yung green. Ito yung green yung tinuro ko. Yung green kasi mga boss, ayan yung ground. Yung blue naman, ayan yung high. Tapos yung white, yung low. Sa ilaw natin. Ang gagawin natin, lalagay lang natin sa negative ng battery yung kulay green. Ayan yung nilagyan ko ng clip. Ayan, negative. Sa negative nyo ilalagay. Tapos yung positive ng battery, ididikit nyo lang dyan. Tsaka sa isa. Low and high yan mga boss. Ganyan ang pag-check ng bumbilya ng ating headlight. Kapag parehong umilaw yan, ibig sabihin okay yung ating bumbilya. So dyan palang lang malalaman mo na kung sira yan, hindi yan niilaw. So ibig sabihin yan lang yung sira ng, ano mo, ng headlight ng motor mo kung bakit walang ilaw. Next naman kapag na-check na natin yung bumbilya, ito naman yung socket. Yung binunot natin. So yan mga boss, ang gagawin ko lang, ibabalik ko lang siya dito sa sa socket papuntang harness. So, yan muna i-check natin. Mamaya yan naman yung pinagkabitan ko. Bali, hindi ko na pinakita kung paano ko tinanggal yung headlight kasi madali lang naman yun. So, yung, negative, yung isa nating clip ng ating test light, lalagay natin sa ground. Kahit ang body ground pwede. Sa akin, lagi ko nilalagay sa may ano, rotor, sa may disc ko, disc brake. Nung ko kiniklip yan. So, okay, mga boss, ang gagawin natin, i-on natin yung switch ng ating headlight. Siyempre kasi, i-check nga natin yung kung mayroon tayong power dito sa ating socket. So, ito mga boss, ito yung i-check natin. So, yung, ang i-check natin yan, yung blue lang, tsaka yung white. Kasi yung green ground lang yan. So, ang gagawin natin, dito muna tayo sa low. O, check natin. O, ibig sabihin, okay. Yung kulay white. Tapos, ililipat naman natin sa high. So, check naman natin yung kulay blue. Yung tinuturo ko, oh, yan. So, ibig sabihin mga boss, okay yung connection dito, wala siyang putol. Walang putol yung wiring. Kung yung green naman yung itatest nyo, ang gagawin nyo lang, ilalagay nyo sa positive, positive ng battery yung isang clip. Kasi ground yung, kasi negative yung iti-check nyo. Doon yung isusundot yung inyong test light. Pero dahil positive yung tinatest natin, sa nag-ground natin ilalagay yung clip natin. So, kapag na-check natin yung socket na to, ito naman yung i-check natin. Ito mismo yung papunta ng harness. Yan. Yan na itatest it natin. Kasi kung okay, mamaya kasi dyan pala yung may sira. Dyan pala yung may putol. So, eh, okay, yung white dyan mga boss, ito yon Yung papunta dun sa ating switch ng headlight. Ayan o. Oh. Yung pinipindot ko. So, ayan, nagka-power siya. Ibig sabihin, okay yung connection niya sa white. Tapos yung blue naman itetest natin kung meron din power. Kung kapag umilaw yung test light natin, ibig sabihin, walang sira yung socket natin dito. Yung connection natin. So buo pa yan mga boss. Ibig sabihin, wala siyang putol. So kung ngayon, kung wala ka pa rin headlight, baka naman dito yung problema mo sa switch. So tuturuan ko rin kayo kung paano itest yung switch natin ng ano, low and high. So yan, yung white, yan yung low. Yung blue, yan yung high. Tapos yung nasa gitna mga boss, yung brown, yan yung power. Yan yung nagbibigay ng supply sa low and high. So dapat palaging may power yan kung naka battery operated yung headlight mo. Pero kung hindi naka battery operated, magkakailaw lang yan kapag umandar yung motor mo. So ganoon lang din ang pagtest niyan, same lang. So i-test natin kung mayro power yung blue. So okay naman yung blue, tapos ilipat natin sa sa low. So, ititest lang natin yan kung meron power. So, ibig sabihin meron. Ibig sabihin, bo pa yung aking switch. Kapag yan hindi umilaw yung isa dyan, ibig sabihin sira na tong switch na to. So, yan sa kaso na to, is okay pa naman yung switch natin. So, basta yung nasa gitna dyan, laging may power yan. Dapat. Naka-connection kasi yan mga boss. Dito naman sa ating headlight switch. So, ito naman ngayon yung pinakalas natin na ititest. Kasi dito naka ano yan eh. Ayan. Ayan, off yan. Tapos nasa gitna, park light. Tapos yung nasa dulo, ayan, off. Gitna, park light. Tapos yung dulong dulo, yun yung headlight natin. So, itest muna natin yung park light. Hanapin natin kung nasan. Dito, malalaman mo kung nasan yung park light. So, yan. Ayan yung ating park light. Yung brown. Ito naman, itetest natin yung nasa taas. Yan. Sigurado, yan yung ating headlight. Yung power ng ating headlight. So, dyan nag-uumpisa lahat, mga boss. Kapag yan, walang power. Wala talagang lalabas na power dun sa headlight mo para magkailaw yung bumbilya. So, dyan, yan yung pinaka-main main power ng ating headlight. Yung ating headlight switch. Dapat yung kulay black dyan mga boss, laging may power. Kasi yung black na yan, accessories wire natin yan. Yan, kahit, kahit naka-off yung headlight switch ko, may power yan. Kasi accessories wire yan. Nagkaka-power yan kapag bumukas yung ignition natin. So, ganun lang mag-test mga boss amo. Salamat sa panonood.